So what's up mga katropa, no? Today, nandito tayo ngayon sa Longfeng Falls sa may Nantou. So isang magandang falls. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. So ito yung unang ito pa lang yun, baba pa lang to. Pero pupunta kami dun sa taas. Pero akit kami, taas Ayan, kami. nakikita nyo yung Kami daan. yung daan. May konting akyatan. May na kaming ayan, pagkain. May pritong isda, pakbit. Siyempre, hindi mawawala dyan ang inumin. Oo. Mamaya. So mamaya, no? Pag nandun na kami mismo sa pupuntahan namin sa mismong lugar, update na lang namin kayo. Nakita na lang ulit tayo.
No, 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 no. Ginagawa mo. Oh, so guys, eto, pauwi na kami. Nauna na yung iba naming kasama, no? So, sa susunod na lang uli na mapupuntahan namin, ganun uli ang gagawin natin, i-vlog uli natin. So, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel natin sa mga susunod pa nating video para updated kayo. Maraming salamat sa inyo, guys. Goodbye! Yeah.